mahuli. Habulin mo eh. Nabul. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, welcome back to my channel. Magpapalaban tayo ngayon mga kagamba ng Japan G at saka Ikis. Ayan, so bago yan shout out muna tayo kay Christian Juswok, kay Jan Noah Jumauas, Ayidam, Risti Udyungan, Mirasol and Araneta family. Yan, shout out sa inyo mga gagamba. Napakita natin to ngayong gagamba natin na gagambang hari, yung Ikis. Nalabasan na natin ito. Ayan, ito yung gagambang hari, yung Ikis. Diretso mo. Ayan. Tapos, labas din natin yung gagambang Japan. Sino ba yun? Labas natin dito. Ito. Gagambang Hapon. Good size ito mga gamba. Ang liksi oh. Ang liksi itong gagambang Hapon na ito. Oh. Hindi naman sakang. Pero hapon daw siya. Ayan mga gamba. Ito yung gagambang Hapon. Ayan. Oh, liksi nitong gagambang Hapon na to. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Pa, lumalaban yung gagambang Ikis ha. O, tingnan natin ulit. Oh! Naglag yung gagambang Ikis. Oh, oh, ang bagsik nitong Hapon na to ha. Ha? Parang kamikasi ito ah. Oh, oh, kumakagat hanggang ang tapang nitong samon. Oh, sumasapot yung sumasapot yung gagambang hari. Galing. Tingnan natin. Kung kayang sakmalin nung Hapon na gagamba. Tumakbo, tumalikod. Oh. Natawa na sapot ko. Hindi niya mahuli. Habulin mo eh. Nahabol niya ngayon. Habulin mo eh. Nahabol niya ngayon. Nadali niya yung gagambang Ikis. Ay, batok na daling. Magaling itong na to. Mabagsik pala itong gagambang Hapon. Hindi na nakaimik yung gagambang hari. Ay, lalamunin na niya nga ito ngayon. Papalamon ko na ito. Oh. Hindi niya sinaputan mga gamba. Oh, dinakma lang. Oh, tingnan niyo. Sa batok mismo. Ayan, sasaputan na niya. Yun. Ang husay nung gagambang Hapon na to. Ayun. Lalamunin na niya to. Ayun na. Ang galing mga gamba. Oh. Ayun, binilot na niya. Oh, wala na, lukot na talaga. Oh. Kapal ng sapot pa nung gagambang Hapon. So, yun mga gamba. Ang ganda ng laban. Sana nagustuhan nyo. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!